Ang Batang Alimango at ang Kanyang Ina. Sa maputing buhangin na dagat malapit sa bughaw na karagatan ay may nakatirang mag-inang alimango. Ang maliit at batang alimango ay naglalakad ng patagilid. Ang kanyang ina ay tinitingnan lamang siya ng di kalayuan at ito ay nagsabi sa batang alimango, "Huwag kang maglakad ng patagilid na gaya niyan. Dapat tumingin ka sa unahan at maglakad ng tuwid." "Opo, ina," sang-ayong sabi ng batang alimango. Ang batang alimango ay nilagay sa kanyang isipan na siya ay maglalakad ng tuwid. Ang batang alimango ay nagsimulang maglakad at siya ay tumatagilid pa din. "Sabi ko sa iyo ay maglakad ka ng tuwid. Bakit ba at ayaw mong makinig sa akin?" Sigaw ng inang alimango. "Inay, hindi po ito madali. Akin pong sinusubukang maglakad ng tuwid pero ang aking katawan ay laging pumapatagilid," iyak ng batang alimango. "Hindi yan tama. Dapat maglakad ka ng tuwid." "Sige, ulitin mo uli," wika ng inang alimango. Ang batang alimango ay kinondisyon muli ang kanyang utak na maglakad ng tuwid. Kaya lang, ang batang alimango ay naglalakad pa din ng patagilid. Ang batang alimango ay sumubok ng sumubok, pero kahit ano pang subok ang gawin niya, ay bigo pa din siya sa lahat ng oras. "Nakakadismaya talaga. Halika, ipapakita ko sa iyo. Tingnan mo at sundin ako," utos ng kanyang inang alimango. Ang batang alimango ay tinitingnan ang kanyang ina sa paglakad. Ang inang alimango ay ganoon din. Naglalakad ito ng patagilid. "Naku, anong mali sa akin?" napaisip ng inang alimango. Ang inang alimango ay sinusubukang maglakad uli, pero naglalakad pa din siya na patagilid. Ang inang alimango ay tinanong ang kanyang sarili, "Bakit ako naglalakad ng patagilid? Hindi ko alam. Hindi ako naglalakad ng ganito noon." Bagaman, kahit gustuhin man ng inang alimango na maglakad ng tuwid, ay bumabalik pa din ito sa paglalakad ng patagilid. "Ina, baka ang mga alimango ay talagang naglalakad lamang ng patagilid," sabi ng batang alimango. Ang totoo nito, ang alimango ay naglalakad lamang ng patagilid. Ganoon talaga ang paglalakad nila. Pagkatapos marinig ng inang alimango ang sabi ng kanyang anak, ay napahiya ito ng husto na nagmamadali itong umuwi ng bahay at nagtago.